Masaganang araw para sa ating lahat. Narito ang ating horoscope para sa araw na ito. Bago tayo magpatuloy, e-click lang ang subscribe button at notification bell para ma-update ka sa iyong horoscope. Sa mga newly subscribe, welcome, at sa mga sumusuporta sa ating channel, salamat. Ang horoscope ay isang balangkas ng mga geocentric na mga posisyon ng mga planeta na may kaugnayan sa mundo habang gumagalaw sila sa ecliptic sa tauna nilang paglalakbay sa paligid ng araw, at kaugnay sa pang-araw-araw na paggalaw ng daigdig. Ito ay naihanay kaugnay sa lugar at oras ng isang kaganapan. Ang pagbuo at interpretasyon ng horoscope ay batayan sa pagsasanay sa astrological na nagbibigay ito ng hula sa hinaharap ng isang tao, batay sa mga posisyon ng mga planeta, dahil ito ay isang diagram na posisyon ng mga planeta, at palatandaan ng zodiac sign sa isang partikular na oras at lugar. Aries, ang mga positibong kaganapan ay malapit nang mangyari. Ang mga nag-iisa ay makakahanap ng magagandang pagkakataon para sa isang nakamamatay na pagtatagpo upang magsimula ng isang nobela ng pag-ibig. Ngunit ito ay hindi kinakailangan sa isang bagong tao sa iyong buhay. Ang stress ay dahil sa pagnanais mong makumpleto ang lahat ng iyong mga gawain sa oras. Makisali sa mga gawaing may kaugnayan sa iyong pamilya. Maging mahinahon sa iyong sarili at maging mapagpasensya. Ang mga pagbabago ay kapaki-pakinabang kung ang mga ito ay hindi nakakagulat at ikaw ay handa para sa kanila. Ang panginginig ng boses mula sa mga planeta ay naghihikayat sa iyo na ayusin ang isang pamamasyal sa isang lugar na maganda. Binibigyan ka ng mga bituin ng kumpiyansa na gumawa ng mas malalaking plano sa hinaharap. Laging magandang tansyahin ang iyong mga aksyon at ng mga tao sa paligid mo. Sa lalong madaling panahon ay magiging malinaw na walang mangyayari kung hindi mo matugunan ang buhay sa kalagitnaan. Ang profesional na tagumpay ay malapit na. Bitawan ang iyong sarili ng pasensya at tapusin ang iyong mga gawain. Maghanda para sa isang panahon na puno ng hindi kasiyas ang emosyon. Ang iyong mga paraan ay matagumpay kung hindi ka nabibigatan sa malalaking pangako na hindi mo matutupad. Huwag ipagmalaki ang iyong mga kinikita. Tiyak na makikinabang ka sa paggawa ng mga plano para sa hinaharap. At sa kasalukuyang planetary energy, mas detalyado ang mga ito, mas mabuti. Kung kailangan mong maglakbay, tapusin muna ang iyong mga gawain. Gumawa ng mga pagbabago sa iyong buhay na magiging isang pambuelo para maabot ang mga bagong tugatog. Ito ang panahon kung saan kailangan mong isaalang-alang ang mas praktikal at materyalistikong mga aspeto ng iyong pang-araw-araw na pag-iral na makakatulong na magkaroon ng pakiramdam ng pananaw, na maaaring kung ano ang kailangan mo. Mayroon kang lakas at kahusayan upang mahawakan ang lahat. Ang enerhiya ng planeta ngayon ay maaaring isang mapagpasyang paraan ng iyong pag-unawa sa mga sitwasyon, kaya huwag gumawa ng anumang mga paghatol sa oras na ito, sa halip maghintay ng ilang sandali hanggang sa makagawa ka ng mas matalinong desisyon. Ang pagtutulungan ng magkakasama ay mahalaga para sa tagumpay. Upang maiwasan ang kapilyuhan ng iyong mga kaaway, huwag ibahagi ang iyong mga intensyon. Asahan na nasa isa sa iyong pinaka-sociable at tunay na kasiya siyang mood. Pagbutihin ang iyong sitwasyon sa pananalapi sa pamamagitan ng paghahanda at pagpirma ng mga kontrata sa mga institusyong pagbabangko. Kung maaari, gawin ang pinangarap tungkol sa paglalakbay at subukang paghaluin kung ano ang kapaki-pakinabang sa kaaya-aya. May magsurpresa sa iyo ng balita ng isang masayang kaganapan na may kaugnayan sa iyong personal na buhay. Gumawa ng isang detalyadong pagtatasa ng iyong mga aksyon at pag-uugali. Magkakamali ang iyong mga plano dahil sa isang hindi inaasahang kagyat na pakikipagtagpo sa mga maimpluwensyang tao. Harapin ang mga problemang nangangailangan ng agarang solusyon. Marami kang masasabi sa susunod na 4 na araw, ngunit kung gusto mong sundan ka ng mga tao, kakailanganin mong gumawa ng matibay na plano at iba't ibang ideya. Ang mga salita ay may higit na kapangyarihan ngayon, Aries, kaya gamitin ang mga ito ng matalino. Ito ay para sa iyong sariling kapakanan. Kung gusto mong gumaling at magpatuloy, hindi ka maaaring makipag-usap sa mga nakakalason na tao. Mula sa mga troll hanggang sa mga nakakalason na ex, may dahilan ang mga hangganan, kaya manatiling matatag. Lucky number 5 and 8. Lucky color violet. Taurus. Ang kasalukuyang mga impluwensya ng planeta ay maaaring magdulot ng mga pagdududa sa pag-ibig. Posible na makita na ang taong nasa tabi mo ay may mga lihim, ngunit ang kanilang tulong ay magpapaunawa sa iyong relasyon sa mas malalim na antas. Binabalaan ka ng mga bituin na mas mahusay na maging mapagpasensya upang mailigtas ang iyong sarili mula sa mga kabiguan. Emosyonal ka pero at the same time stable. Ang iyong pagnanais na tanungin ang mga opinyon ng iyong mga mahal sa buhay ay nasaktan ka sa sandaling ito. Ikaw ay puno ng mga pag-asa at mga plano, karamihan sa mga ito ay makakamit at isang sapat na dahilan upang hindi makaramdam ng hindi komportable. Nakapikit ka sa mga pagsisikap na hindi mo paganap na nasuri, kaya muling isaalang-alang ang mga detalye. Anumang mga pagbabago ngayon ay magbabago lamang ng mga bagay para sa mas mahusay, at mapabuti ang iyong buhay sa pangkalahatan. Tawagan ang iyong mga kapitbahay upang bantayan ang iyong tahanan kung plano mong maglakbay ng mas matagal. Ikaw ay nalulugod sa mga resultang nakamit sa isang personal na antas, na nagdudulot din ng katiyakan sa iyong hinaharap bilang mga profesional. Huwag maging pabigla-bigla dahil lamang sa iyong pakikiramay sa mga problema ng mga taong nakapaligid sa iyo. Ang makapangyarihang damdamin ay dumadaloy sa kalangitan ng iyong emosyonal na buhay, dahil sa celestial energies na naglalaro ngayon. Kung sobra-sobra mo ang iyong pagnanais na makamit ang kaayusan o ang iyong pedanticism, gagawin mo lamang komplikado ang mga relasyon sa mga tao sa paligid mo. Simulan ang pagsusuri sa iyong mga motibo sa pagpapatibay ng ilang partikular na pattern ng pag-uugali upang magkaroon ng bagong pananaw. Kung medyo nalulungkot ka kamakailan, oras na para subukang mag-ayos ng biyahe. Sa puntong ito, mahalagang iwasan mo ang paggawa ng mahahalagang desisyon para sa mga pangmatagalang pagbabago. Huwag asahan ang isang mabilis na paglutas ng mga problema na may kaugnayan sa iyong mga personal na plano na madaling dumating. Mag-ingat sa mga scam, na naglalayong ipaghiganti ka sa pamamagitan ng pagpukaw ng pagkawala ng pera. Huwag subukang sumikat ng may kaalaman sa harap ng mga taong mas may kaalaman kaysa sa iyo. Gawin ang mga kinakailangang pagbili bago magtrabaho at pagkatapos ay kunin ang iyong mga takdang aralin sa trabaho. Nahihirapan kang kontrolin ang iyong emosyon. Ang seryosong pananagutan sa iyong mga obligasyon ay isang garantiya para sa tagumpay. Ang aspeto ng planeta ay nagpapahiwatig na mahirap maging matyaga sa mga bagay na bumabagabag sa iyo. Posible ang mga positibong pagbabago kung i-anatomize mo ang iyong mga aksyon at maingat sa iyong mga salita. Salamat sa kasalukuyang pagsasaayos ng astral, malamang na tumaas ang tendensya na napakadalang na tumahak sa tuwirang landas patungo sa anumang bagay, na mas pinipiling lumiko pabalik-balik sa zigzag na paraan patungo sa iyong mga layunin at plano. Ikaw ay ganap na nasa kamay ng iyong pagsusumikap para sa isang bagong simula sa gitna ng siklong ito. Maging responsable sa iyong mga aksyon. Ito ay isang magandang panahon upang suriin ang iyong mga gawi sa paggastos at mag-isip kung paano ka makakakuha ng mas maraming pera. At isave ito. Magsabi ng mga positibong affirmation sa iyong sarili upang mapalakas ang iyong kumpiyansa. Ang iyong mga pananaw at pag-asa para sa hinaharap ay maaaring hindi umaayon sa inaasahan ng iyong pamilya sa iyo. Maaaring kailanganin mong putulin ang ilang relasyon upang maging totoo sa iyong sarili. Ang mga taong nagmamahal at tumatanggap sa iyong mga pangarap ay makakatulong sa iyong paglalakbay tungo sa kalayaan. Kumuha ng kape kasama ang isang kaibigan ngayon. Matutulungan ka nilang lumago sa mga pangunahing paraan. Lucky number 8 and 12. Lucky color sky blue. Gemini, malamang na ang isang dating magkasintahan ay magpapaalala sa iyo ng kanilang sarili at mga damdaming nawala na upang magsimulang mag-alab sa bagong lakas. Maaari mong masira ang iyong awtoridad dahil sa iyong pagmamadali. Sa buong panahong ito ikaw ay balanse at nagdadala ng pakiramdam ng katatagan at pagkakaisa sa iyong buhay. Maaari kang manalo sa inggit ng iba. Ang planetary alignment ay nagbibigay sa iyo ng maraming saklaw para sa pagbabago at pagbabago. Huwag magtaka kung ikaw ay inaalok ng isang paglalakbay sa isang lugar na kakaiba. Sa kasalukuyang celestial na enerhiya na naglalaro, ang isang malaking hakbang ay maaaring magdulot sa iyo ng mas malapit sa iyong mga layunin o plano. Itigil ang pagtingin sa paraan ng mga bagay, at suriin kung gaano karami ang mayroon ka sa kasalukuyan, pagkatapos ay isaalang-alang kung ano ang gusto mong gawin sa iyong hinaharap. Ang kaguluhan at kawalan ng kakayahan ay dalawang sitwasyon na kailangan mong subukan at iwasan. Huwag makipagtalo o magkwibol, sa halip ay magsanay ng kapayapaan ng isip, kung hindi man ay nanganganib kang lumikha ng mga seryosong problema. Maging maingat at huwag magmadali. Patatagin kung ano ang nakamit sa ngayon at pagtugmain ang iyong mga relasyon sa iba. Garantisado ang iyong mga tagumpay. Salamat sa mga taong sumusuporta sa iyo. Makisali sa talakayan ng mga gawain sa hinaharap na matagal mo ng pinlano, ngunit hindi pa nasisimulan. Kung mayroon kang anumang malalaking plano para sa isang sosyal na pamamasyal o paglalakbay, maaaring kailanganin mong bawasan ang mga ito ng malaki. Asahan ang magandang kita. Huwag masyadong suriin ang bawat maliit na detalye na tumatawid sa iyong landas. Walang oras tulad ng kasalukuyan para sa paggawa ng mga pagbabago, at sa totoo lang, pagbabago ang tanging bagay na maaari nating tiyakin. Ang panahong ito ay kanais-nais para sa pagsasakatuparan ng iyong mga kagustuhan. Maligayang pagdating sa iyong season, Gemini. Ang araw ay pumasok sa iyong tanda noong linggo, at ikaw ay tunay na nasa iyong elemento ngayong linggo at handang harapin ang mundo ng may kumpiyansa at optimismo. Ito ang magandang panahon para magsimula ng bagong proyekto, makipagkilala sa mga bagong tao, at tumingin sa mas maliwanag na bahagi ng buhay. Maaaring magdulot ng kaunting tensyon kapag ang Mars sa Leo ay nagkwadrado ng Jupiter sa Taurus. Ang nagsimula bilang isang mapagkaibigang debate ay maaaring maging isang todo laban kapag nawala mo ang balangkas na sinusubukang maging tama. Tandaan na magbasa sa pagitan ng mga linya upang makita ang mas malaking larawan. Ang iyong mga ambisyon ay maaaring makahadlang sa iyong paraan kapag ang araw ay nagkwadrado ng Saturn. Gusto mo ng higit pa sa maibibigay sa iyo ng iyong kasalukuyang trabaho. Tandaan na isaalang-alang ang iyong mga layunin bago ka huminto. Lucky number 12 and 7. Lucky color magenta. Cancer, sa lalong madaling panahon magkakaroon ka ng dagdag na pagpapalakas ng kumpiyansa, na naglalagay sa iyo ng lubos na mood at nakakaakit ng mga tao sa iyo kung kanino ka masaya na makipag-ugnayan at tunay na komportable. Maghanap ng isang paraan upang isama ang iyong artistikong kalikasan sa iyong trabaho at ikaw ay magiging matagumpay. Maghintay bago gumawa ng isang hindi mababawi na desisyon. Maaaring may mga hindi pagkakasundo sa iyong pamilya na maaari mong iwasan upang maiwasan ang depresyon na dulot ng ilan sa mga palitan ng nakakasakit na salita. Maglakbay lamang kung mayroon kang mga kagiat na pagpupulong. Nagsusumikap ka para sa iyong mga layunin, ngunit ito ay pabor sa iyo na maging maingat. Kung mababago mo ng bahagya ang iyong pananaw, maaari kang makakita ng ibang larawan na lumalabas at isa na mas nakalulugod sa iyo. Maaaring nahihirapan kang isaalang-alang kung paano magiging mas mabuti ang mga bagay kung handa kang gumawa ng ilang mga pagsasaayos at suriin ang kasalukuyang sitwasyon. Makakakuha ka ng nakakagulat na alok, ngunit kailangan mong maging maingat sa iyong pera. Huwag sumuko sa mga walang ingat na panukala. Para sa mga may kapareha sa tabi nila maraming dapat pag-usapan, maaalala mo kung ano iyon o, kung may mga pag-aaway, gagawa ka ng paraan para sa pagkakasundo. Ang enerhiya ng cycle na ito ay maaaring lumikha ng uri ng mood kung saan na-hypnotize ka. Ang iyong pangkalahatang kalooban ay magiging kapayapaan at kalmado, ngunit maaaring sinusubukan ng ibang tao ang iyong pasensya. Manatiling kalmado at huwag agad ibahagi ang iyong kagalakan sa iyong mga kapitbahay dahil sila ay naiinggit sa iyo. Maglakbay kung sigurado kang pupunuin ka nito ng magagandang alaala. Ito ay isang magandang oras upang isaalang-alang ang pagkuha ng plunge na may paggalang sa isang tiyak na aksyon. Ang enerhiya ng planeta ay nagpapahiwatig na magkakaroon ka ng pagkakataong magplano ng isang layunin. Asahan ang balita para sa problema ng hindi natutupad na mga pangako at obligasyon. Hindi mo dapat itago ang iyong mga problema. Kakailanganin mo ng ilang oras na mag-isa sa susunod na ilang linggo. Ngayong ang araw ay nasa Gemini, na gumagalaw sa iyong subconscious zone. Ito ay isang magandang panahon para sa privacy habang sinusuri mo ang iyong mga iniisip, nararamdaman, at mga nakatagong sugat. Maaaring lumabas ang mga lihim, kaya siguraduhin pangalagaan mo ang iyong kalusugang pangkaisipan. Gayunpaman, huwag ganap na ihiwalay ang iyong sarili mula sa mundo. Medyo magiging sosyal ka kapag si Venus sa iyong sign ay nakipag-sextile kay Uranus. Ipunan ang iyong mga kaibigan upang gumawa ng ilang voluntaryong gawain. Ang linggo ay nagtatapos sa isang nakakabigo na tala kapag ang araw ay kwadrado sa Saturn. Maaaring nahihirapan kang maunawaan ang isang mahalagang paksa ngayon. Ang iyong isip ay nagsasabi sa iyo ng isang bagay habang ang iyong puso ay nagsasabi sa iyo ng iba. Magtiwala sa iyong intuition. Lucky number, 8 and 12. Lucky color, space gray. Leo, ang sandaling ito ay hindi naaangkop para sa pagtatalo dahil naiinip ka. Takpan ang iyong mga mithiin at huwag masaktan ang iba. Nanganganib kang gawin silang mga kaaway mo. Magtagumpay ka sa mga nasimulang pagsisikap, at kung hindi mo sasaktan ang iyong sarili, ang lahat ng nasa balangkas para sa panahon ay maisasakatuparan gaya ng iyong inaasahan. Ang celestial energy ay maaaring mag-iwan sa iyo ng pakiramdam na hindi masyadong nalalapit tungkol sa isang partikular na isyu. Huwag tuksohin na maglakbay kung sa tingin mo ay hindi komportable. Sa puntong ito, pinakamahalaga na ang mga mungkahi na ginawa sa iyo ay wastong masuri. Ang pag-uusap ng tapat tungkol sa nararamdaman mo ay maaaring magbago ng mga bagay ng mas mabilis kaysa sa iyong iniisip. Ang iyong buhay ay maaaring umunlad ng iba sa iyong mga ideya at plano para sa panahong iyon. Ang mga usapin sa pera ay mataas sa agenda, kaya maglaan ng oras upang matugunan ng mabuti ang mga isyong ito. Makinig sa mga payo na nakikinabang sa iyo. Ang mga kondisyon ngayon ay kanais-nais at maaaring magpakita ng mga bagong pagkakataon sa trabaho, na hindi mo dapat baliwalain. Sasamahan ka ng eminence kung napag-isipan at natanto mo ang iyong mga plano ng mag-isa. Madarama mo na may nakikipaglaro sa iyo, ngunit hindi mo mapapatunayan na ito ang kaso, maaari ka lang maging sobrang insecure. Manatiling kalmado sa komunikasyon at huwag pilitin ang kapaligiran. Suriin kung ano ang iyong nakamit. Isang mensahe mula sa universo, kailangan mong magbago. Angkop ang sandali para sa isang paglalakbay na kinasasangkutan ng simula ng mga bagong aktibidad, lalo na kung ito ay nasa ibang bansa. Inaasahan mo ang mga kita sa pananalapi. Kung mayroon kang anumang mga plano na pinag-iisipan mong isagawa, pagkatapos ay ilipat ang mga ito ngayon nang hindi naghihintay ng kahit isang segundo. Maging responsable sa iyong mga aksyon. Dahil nalalapit na ang tag-araw, mas handa ka nang lumabas at magsaya ngayon. Ito ay isang magandang oras upang kumonekta sa mga kaibigan, parehong online. Ang mga koneksyon na ito ay maaaring magdulot ng ilang malalaking windfalls sa iyong buhay. Gayunpaman, mahihirapan kang manatiling nakatutok sa anumang bagay kapag ang Mars sa iyong karatula ay pumalit sa Jupiter sa Taurus sa Martes. Mas magiging interesado ka sa mga passion project at magsaya kaysa magtrabaho para sa iyong mga layunin. Okay lang na magpahinga ng isang araw, Leo, ngunit huwag mong sundan ang iyong kaligayahan sa isang bangin. Malaki ang posibilidad na magalit sa isang pampublikong lugar. Tandaan na panatilihin itong magalang kapag nakikipagkita sa mga bagong tao, at panatilihing neutral at low-key ang mga paksa ng pag-uusap upang hindi mo mapahiya ang iba. Lucky number, 7 and 9. Lucky color, olive green. Virgo, nanganganib kang makakuha ng mga komento mula sa pamunuan dahil sa isang intriga na nilikha ng iyong kasamahan. Ang kasalukuyang planetary alignment ay maaaring lumikha ng isang pakiramdam ng hindi pagkakasundo sa loob mo. Ang gawaing iyong ginagawa ay hindi magiging matagumpay. Mabilis kang nawawala ng pasensya sa yugtong ito. Magiging matagumpay ang iyong mga paglalakbay. Siguraduhin na ang iyong mga mod ay hindi nagdudulot ng pagkalugi sa pananalapi. Ang maingat na pagsusuri sa kung ano ang nangyayari sa panahong ito ay tutulong sa iyo na makakuha ng karagdagang benepisyo para sa iyong sarili. Gawin ng walang pag-aalinlangan ang mga pagbabagong isinasaalang-alang sa mga nakaraang araw. Ang kasalukuyang planetary alignment ay magdadala ng magandang balita para sa iyo sa lalong madaling panahon. Mas mahusay na maunawaan ang iyong maling pag-uugali ngayon at alisin ang iyong mga alalahanin. Hinihikayat ka ng planetary alignment na makaramdam ng passion sa halos lahat ng bagay. Napagtanto na ang mga paghihirap ay humahadlang sa iyong mga salita upang maabot ang mga taong nilayon para sa kanila. Huwag labis na timbangin ang iyong mga lakas upang mapanatili mo ang kasaganaan sa iyong panig. Kung pinag-iisipan mo ang anumang malalaking desisyon, mas mabuting maghintay hanggang sigurado ka sa lahat ng katotohanan. Huwag matakot na gumawa ng tapat na pagtatasa ng isang sitwasyon. Ang tagumpay sa pananalapi ay malapit na. Maglakbay lamang kung mayroon kang sapat na pera at hindi ito makakaapekto sa iyong budget. Maaaring may isang tao na subukan at hikayatin kang sumama sa ilang napakakaakit-akit na mga plano. Ang mga kaganapan at pagbabago na hindi partikular na kasiya siya ay nagsisimula ng sakupin ang iyong matatag at protektadong mundo, kaya mag-ingat. Huwag ibahagi ang mga conclusion na ginawa mo sa hindi naaangkop na mga tao. Pumunta para sa layunin sa susunod na ilang linggo habang ang araw ay gumagalaw sa iyong career zone. Ito ay isang magandang panahon upang mabuo ang iyong reputasyon, lalo na sa mga kaganapan sa networking. Bagamat karaniwan mong nais ang iyong pagsusumikap na magsalita para sa sarili nito, kailangan mong ipakilala ang iyong sarili upang makamit ang iyong mga ambisyon. Magsimula sa pamamagitan ng pakikipagkaibigan mula sa lahat ng antas ng pamumuhay ng si Venus ay nakipag-sextile kay Uranus. Magagawa mong matuto ng higit pa tungkol sa mundo sa pamamagitan lamang ng pakikipag-usap sa mga tao at pag-aaral ng kanilang mga kwento. Ang linggo ay nagtatapos sa isang mabatong tala kapag ang araw ay parisukat sa Saturn. Ito ay hindi isang magandang araw para sa trabaho, dahil gusto mong baguhin ang iyong karera at palawakin ang iyong mga ambisyon, ngunit natigil ka sa isang kontrata na hindi magpapalaya sa iyo. Subukan mong humanap ng silver lining. Lucky number, 31 and 28. Lucky color, apple green. Libra, mayroong isang tunay na daloy ng enerhiya ngayon, at ang mga vibrations ay kahanga-hanga para sa paglikha ng isang mahusay na mod ng pagkakaisa sa iyo. Iwasan ang mga bagong kakilala. Ang iyong mga tagumpay ay ligtas kung hindi ka magkakamali dahil sa iyong kawalan ng pansin. Maging mapagpasensya sa iba at subukang makipagkompromiso. Tinutulungan ka ng mga kamakailang pagbabago na mapagtanto na ang iyong mga pag-asa ay hindi tumutugma sa iyong mga inaasahan. Kung kailangan mong mamili, magdala lamang ng pinakamababang halaga ng pera. May pagkakataon kang maisakatuparan ang lahat ng iyong mga plano at ideya kung nakatuon ka lamang sa mga ito. Suriin kung sumobra ka sa pagiging bukas palad, maaari itong madama na may masamang hangarin at paninibugho sa halip na pasasalamat. Maging moderate sa iyong mga salita sa mga taong mahal mo. Maaari kang magkaroon ng isang mabigat na oras, dahil sa mga kahirapan sa lugar ng trabaho at maaari kang mahulog sa depresyon, na kung saan ay mahihirapan kang makabangon. Maaari mong malaman na ang iyong proyekto ay bumagal dahil sa hindi inaasahang mga side factor. Kontrolin ang iyong emosyon. Palawakin ng kaunti ang iyong mga iniisip at simulang pag-aralan ang posibilidad ng isang bagong direksyon. Hindi pabor sa iyo na gumawa ng mga pagbabago sa iyong personal na buhay. Ang mga paglalakbay ay magiging kasiya siya kung ikaw ay may tamang saloobin. Nagbabala ang horoscope na ang iyong mga plano ay maaaring umunlad ng hindi inaasahan sa panahong ito. Ang mga usapin sa pananalapi ay pabor sa iyo. Mag-ingat na huwag masaktan ang isang tao at huwag ipilit ang iyong opinyon. Palawakin ang iyong mga abot-tanaw para sa susunod na ilang linggo, na gumagalaw sa iyong expansion zone. Maaari kang magkaroon ng pagnanasa na hanapin ang kahulugan ng buhay at maging bukas sa mga alternatibong pananaw. Ito ay isang magandang panahon upang maglakbay, makipagkilala sa mga bagong tao, at mag-aral ng bago. Maaaring baguhin ng networking ang iyong buhay kapag nakipag-sextile si Venus sa Uranus. Ang iyong mga profesional na koneksyon ay maaaring makatulong sa iyo na baguhin ang mga bagay para sa mas mahusay, mula sa pagbibigay sa iyo ng mainit na tip sa isang apartment hanggang sa pagrekomenda sa iyo para sa isang bagong trabaho. Maaaring mangyari ang mga malalaking pagbabago sa mga tamang koneksyon. Gayunpaman, maaaring makaramdam ka ng stock kapag ang araw ay kwadrado sa Saturn. Gusto mong pumunta sa mga pakikipagsapalaran, ngunit natigil ka sa paggawa ng mga gawain at paulit-ulit na nakakainip na gawain. Kailangan mong malaman kung handa ka na para sa pagbabago o masaya ka na kung nasaan ka ngayon. Lucky number, 2 and 27. Lucky color, olive green. Scorpio, ang enerhiya na nagmumula sa mga planeta ay nagdudulot ng pagsasakatuparan ng kung ano ang kailangan mong gawin upang ang iyong kamakailan at pinakapersonal na relasyon ay gumana ng mas maayos para sa inyong dalawa, at kahit na maaari kang matukso na gumawa ng isang bagay ng mabilis upang mapahusay ito kaagad, mas mainam na ipakilala ang mga pagbabago ng paunti-unti. Maging maingat sa pakikipag-usap sa mga tao sa paligid mo, lalo na sa iyong pamilya. Ang astral alignment ay naglalagay sa iyo sa isang napaka-optimistiko at bahagyang surreal na mood. Maging mapagpasensya sa iba na maaaring hindi makahuli ng kasing bilis ng iyong ginagawa. Suriin at kalkulahin ang iyong mga proyekto ng malalim pagkatapos ay magpatuloy sa pagkilos. Ang buhay ay isang patuloy na sunod-sunod na mga pagbabago at marahil isa sa iyong bahagi ang magbubunga. Ang isang paglalakbay, na maaaring kailanganin mong gawin, ay magiging tense at nauugnay sa mga hindi kasiya siyang pag-uusap na obligado kang gawin. Nasa mood ka para sa ilang seryosong talakayan tungkol sa mga plano at obligasyon sa hinaharap. Subukang huwag makipag-away sa mga mahal mo. Maging matyaga at pangunawa sa matinding pagbabago ng mood ng mga tao, kabilang ang sarili mo. Ang tanging paraan na magiging matagumpay ka ay kung ipapakita mo na matutugunan mo ang mga inaasahan ng ibang tao. Huwag maging emosyonal sa kung ano ang nangyayari sa iyong paligid. Makatitiyak ka na hindi mo haharapin ang lahat at ilihis ang tagumpay mula sa iyong landas. Ang pagbabago ay nasa himpapawid, at maaari mong sulitin ang mga pagkakataon upang baguhin ang paraan kung paano mo nakikita ang katotohanan. Marahil ay oras na para sa isang paglalakbay sa camping o pangingisda sa isang lugar na espesyal at maganda. Ipagpatuloy ang iyong mga konsepto para sa malapit na hinaharap. Asahan mong makuha ang perang hindi mo na inaasam na babalik. Magpakasawa sa iyong mga responsibilidad sa umaga, sa gabi suriin ang iyong mga pagpupulong at mahinahong suriin ang iyong mga bagong kakilala. Muling isaalang-alang ang iyong mga ideya at plano sa hinaharap. Ang isang bagong astrological season ay maaaring magdala ng ilang malalaking pagbabago sa iyong buhay, lalo na ngayong ang araw ay nasa Gemini, na gumagalaw sa iyong transformation zone. Kung hindi ka nasisiyahan sa iyong buhay, oras na para ayusin ang mga bagay-bagay. Nabubunyag ang nakatagong impormasyon at maaaring mong harapin ang katotohanan. Ang Martes ay hindi isang magandang araw para sa balanse sa trabaho, buhay dahil ang Mars sa Leo ay nagkwadrado ng Jupiter. Ang iyong ambisyon ay maaaring humadlang sa isang magandang relasyon. Kakailanganin mong makahanap ng balanse sa iyong buhay o maaaring mawala sa iyo ang lahat ng mahalaga sa iyo. Magpasya kung ano talaga ang gusto mo, Scorpio. Sa kabutihang palad, ang pag-ibig ay nakahanap ng paraan ng si Venus ay nakipag-sextile kay Uranus. Ito ay isang magandang araw upang dalhin ang isang relasyon sa susunod na antas, mula sa pagpirma ng isang kontrata hanggang sa paglipat ng magkasama. Handa ka ng palawakin ang iyong mundo para sa isang taong espesyal. Lucky number, 18 and 7. Lucky color, space gray. Sagittarius, sa lalong madaling panahon ikaw ay lalabas sa tuktok at magiging napakalaking matagumpay. Mukhang ikaw ay nasa isang partikular na masigasig at adventurous na mood. Humanap ng oras at pasensya at isaalang-alang ang pagpapayaman sa iyong sarili ng bagong kaalaman tungkol sa iyong espiritual at intelektual na paglago. Tanggihan ang iyong pagnanais na tumayo sa harap ng mga taong walang pakialam. Kung ang iyong mga plano ay nangangako at maaari mong kumbensihin ang mga tao sa paligid, makakakuha ka ng suporta at tulong. Inaasahan mo ang mga kapaki-pakinabang na pagbabago. Sa ngayon ay hindi mo magagawang husgahan kung ano ang kinatatayuan ng mga tao na nakaharap sa iyo at sa iyong maling akala, ipagsapalaran mong hayaan silang mapalapit sa iyong sarili. Malaking pera ang kasama ng isang kawili-wiling alok. Hindi ipinapayong maglakbay ngayon dahil ang iyong mga iniisip ay abala sa mga kagiat na gawain at ikaw ay ginulo. Ang lahat ay mangyayari sa sarili nitong kapag ito ay kinakailangan. Sumang-ayon na tanggapin ang naaangkop at, sa iyong opinyon, manalo ng karagdagang mga takdang aralin sa trabaho. Dahil sa pagkakahanay ng planeta, gusto mong madaliin ang mga bagay, ngunit kailangan mong magpakita ng pasensya. Ang hindi natitinag na swerte ay magdadala sa iyo sa tagumpay. Maaari kang maglaro ng lahat ng uri ng laro at mag-drag ng mga pulang herring sa buong lugar upang subukan at lokohin ang isang tao tungkol sa iyong nararamdaman. Ang pagbabago ay nasa himpapawid, at maaari mong sulitin ang mga pagkakataon upang baguhin ang paraan kung paano mo nakikita ang katotohanan. Ngayon ay isang magandang panahon upang muling isaalang-alang ang ilan sa iyong mga ideya at paniniwala tungkol sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Sa material na termino, makakamit mo ang iyong pangarap na tagumpay. Ang kasalukuyang aspeto ay nagpapahiwatig na kailangan mong umupo, gumugol ng ilang oras sa paggawa ng mga plano at pag-abot sa ilang mga desisyon. Ang planetary alignment ay binibigyang diin ang paglabas at paglibot. Maging responsable, lalo na ngayon. Simulan ang season na may pagmamahal at pagmamahalan ngayong ang araw ay nasa tanda na gumagalaw sa iyong partnership zone. Sa susunod na ilang linggo maaari kang bumuo ng isang pakikipagsosyo sa isang tao na nakakakuha sa iyo sa antas ng pag-iisip. Ito rin ay isang mainam na oras upang malutas ang isang salungatan sa pamamagitan ng paglalatag ng lahat ng ito. Handa ka ng pagibayuhin ang mga bagay kapag ang Mars ay nagkwadrado ng Jupiter. Mayroon kang mas malaking ambisyon kaysa sa pinapayagan ng iyong kasalukuyang gawain. Oras na para umalis sa iyong comfort zone at mag-eksperimento sa mga bagong bagay, Sagittarius, ngunit huwag itapon ang mga gawin na gumagana para sa iyo. Maaaring umasim ang pag-iibigan kapag pinagkapantay ng araw si Saturn, na nagdadala ng maraming isyu sa relasyon. Ikaw at ang iyong kapareha ay maaaring hindi magkasundo tungkol sa kung ano ang gusto mong hitsura ng iyong tahanan. Maaaring kailanganin mong magkompromiso o maaaring hindi tumagal ang iyong relasyon. Lucky number, 31 and 25. Lucky color, space gray. Capricorn, kung ikaw ay nasa isang senior na posisyon, sayangin ang ilan sa iyong mahalagang oras at bisitahin ang iyong mga empleyado na may mga problema sa kalusugan at wala sa trabaho. Hindi mo mahulaan kung ano ang iniisip ng isang tao, kaya kailangan mo lamang na maging matyaga at maghintay hanggang sa makakuha ka ng mas malinaw na pananaw. May nag-trigger ng lahat ng uri ng emosyon at damdamin. Ang kasalukuyang sandali ng iyong buhay ay kaaya-aya at mabunga para sa iyo na may pagsusulit. Kailangan ng lakas ng loob upang maging tapat, bukas, at mahina upang gawing posible ang pagbabago. Kung aprobahan ng isang malapit na tao ang iyong mga plano o hindi, hindi ka dapat nitong pigilan sa pagpapatuloy nito hanggang sa wakas. Subukang huwag mag-overanalyze sa iyong kasalukuyang status. Ang sandali ay hindi maganda para sa isang paglalakbay sa bakasyon. Maging mas konserbatibo sa iyong pera. Maging maingat kapag nangangako. Sa panahong ito, hindi ka madarama sa pinakamalakas na mood, at mahihirapan kang magunjok ng anumang uri ng sigasig para sa kung ano ang darating. Maaaring mas mahusay na magdahan-dahan sa halip na magpabilis, dahil ayaw mong tumalon sa anumang bagay na masyadong mabilis at pagkatapos ay matuklasan mong nagkamali ka. Sa panahong ito, ang lahat ng iyong mga pagsusumikap ay magiging matagumpay kung magkakaroon ka ng lakas ng loob na mapagtanto ang mga ito. Iwasan ang mga pag-aaway sa iyong pamilya, mga salungatan sa mga estranghero, at mga bagong kakilala. Ang pagsasaayos ng planeta sa panahong ito ay isang tanda ng malikhaing pagbabago. Ito ay maaaring maging isang magandang oras para sa lahat ng uri ng pamamasyal. Ang pagsasaayos ng planeta ay nagdudulot ng maraming magagandang ideya at maaaring mayroon kang ilang magagandang ideya para sa mga plano. Tiyak na hindi ka makakagawa ng anumang mga pangako nang walang maraming maingat na pagsasaalang-alang at pagsusuri. Ang sandali ay hindi ka nais-nais para kumita ng pera. Sa gabi subukang tamasahin ang kapayapaan ng isip sa piling ng iyong mga malapit at mahal sa buhay. Malapit na ang tag-araw, kaya mas mabuting pagsamahin mo ang iyong buhay bago magsimula ang kasiyahan. Sa kabutihang palad, ang araw ay gumagalaw na ngayon sa iyong habit zone, na tumutulong sa iyong magplano ng isang solidong gawain sa iyong paghahanap para sa pagpapabuti ng sarili. Ang mga lohikal na ideya ay maaaring mapabuti ang iyong pagiging produktibo, Capricorn. Ito ay isang kamangha-manghang gabi ng pakikipag-date ng si Venus ay nagsesextile kay Uranus. Ito ay isang magandang oras upang subukan ang isang bagong aktibidad na pareho kayong mag-e-enjoy. Magsaya ka. Ito ay isang tamad na linggo kapag ang araw ay parisukat sa Saturn. Marami kang kailangan upang tingnan ang iyong listahan ng gagawin, ngunit ito ay isang pakikibaka upang makakuha ng motibasyon. Nahihirapan kang maging produktibo, kaya hayaan ang iyong sarili na magpahinga para sa araw. Ang mga gawain ay maaaring maghintay. Lucky number, 8 and 3. Lucky color, blue. Aquarius, makinig sa mga mungkahi ng iyong mga pinakamalapit at sumang-ayon sa kanila dahil ito ay pabor sa iyo. Ang kasalukuyang aspeto ng planeta ay maaaring makaramdam ka sa isang mas maalalahanang frame ng isip. Ang pagtitiyaga at pasensya ay palaging ginagantimpalaan. Ang pakikipag-usap sa mga kasosyo ay makakatulong sa iyo na patatagin ang iyong sitwasyon sa pananalapi at ailatag ang mga pundasyon para sa iyong mga tagumpay sa hinaharap. Ang kapaki-pakinabang na bagong kaalaman at impormasyon ay nangangako sa iyo ng mga pagkakataon para sa pagpapatibay. Magsaya ka. Huwag menas kung nakikita mong mas mabagal ang pinaplano kaysa sa inaasahan. Subukang hatulan ang iyong sariling mga aksyon mula sa hindi masyadong malayong nakaraan, at kung kailangan mo humingi ng paumanhin. Hanapin ang pinakamaikling paraan upang mapabuti ang katayuan ng iyong material. Depende sa iyong intuition na magdadala sa iyo sa mga tamang aksyon sa anumang sitwasyon. Ang pagtaas ng atensyon kapag ginagawa ang iyong mga takdang aralin sa trabaho ay makakatulong sa iyong maiwasan ang mga pagkakamali at iligtas ang iyong sarili mula sa stress at pagkapagod. Protektahan ang iyong sarili mula sa mga pagkabigo na dulot ng iyong emosyonalidad. Sa lalong madaling panahon ikaw ay lalabas sa tuktok at magiging napakalaking matagumpay. Maging matyaga at maghintay habang ang hibla ng iyong buhay ay tahimik na nagbubukas upang ipakita ang iyong tunay na landas. Lagdaan ang mga nakahandang dokumentong pinansyal. Suriin ang iyong mga aksyon at maging mapanuri sa sarili mong mga proseso, layunin, at adhikain. Seryosohin ang iyong mga gawain na makakatulong sa iyo na maisakatuparan ang iyong mga plano. Ayusin ang isang aktibong holiday, isang paglalakbay, na may kaugnayan sa sports, hiking sa mga bundok o kultural na libangan. Ang mga impluwensyang celestial ay lumikha ng potensyal para sa isang kapansin-pansing pagbabago ng mga kaganapan, ngunit ito ay isang magandang pagkakataon upang talagang gumawa ng ilang makapangyarihang mga pagbabago. Mag-ingat kung nais mong maiwasan ang maling paraan ng pagkilos. Ang pagtatapos ng tagsibol ay nagdudulot ng maraming pagkakataon para sa pag-iibigan habang ang araw ay gumagalaw sa iyong pleasure zone. Ito ay isang magandang panahon para magkaroon ng spring fling, magsimula ng mga malikhaing proyekto, o maghanap ng bagong libangan. Mag-explore ng mga bagong paraan para aliwin ang iyong sarili, Aquarius. Ang isa ay maaaring maging iyong pinakabagong hilig. Ibalik sa tamang landas ang iyong buhay. Tahanan ng si Venus sa Cancer ay nagsextile kay Uranus. Ang aspetong ito ay makakatulong sa iyo na pagalingin ang mga relasyon at ayusin ang mga bakod nang hindi nawawala ang iyong sarili. Magsimula sa pamamagitan ng paggawa ng mga positibong pagbabago na kapaki-pakinabang at nakaaaliw. Gayunpaman, maaaring nahihirapan kang ipahayag ang iyong sarili kapag ang araw ay nagkwadrado ng Saturn. Gusto mong magsaya at gawin ang sarili mong bagay, ngunit ayaw mong sundin ang lahat ng mga alituntunin na kasama nito. Maaaring mas mabuting gawin mo ang sarili mong paraan basta mananatili ka sa loob ng iyong budget. Lucky number, 3 and 8. Lucky color, olive green. Pisces, makilahok sa iyong trabaho para magawa mo ng maayos ang lahat ng bagay na itinakda mo sa iyong sarili. Itulak ang iyong agenda hanggang sa tuktok dahil ito ay mapapansin at makakamit mo ang tagumpay. Ang enerhiya ng mga bituin ay maaaring magdulot sa iyo na kumilos ng hindi makatwiran kapag talagang kailangan mong huminahon at maging matyaga. Ang pag-aaway ng pamilya ay maaaring masira ang iyong kalooban. Magagawa ito ng mga naisip mo tungkol sa paglalakbay. Kailangan mong suriin ang sitwasyon sa iyong sariling paraan at sa iyong sariling oras. Huwag magnanais na madaliin ng sinuman sa paggawa ng isang hakbang bago ka handa. Ngayon na ang oras para buuin ang iyong mga plano sa hinaharap. Huwag maging walang muwang at sakam at subukang huwag gastusin ang iyong pera sa pagsusugal, dahil ang swerte ay wala sa iyo at hindi magpaparami ng iyong pananalapi. Sa lalong madaling panahon, ang mga bagong abot-tanaw ay mabubunyag, kung saan makakatanggap ka ng mataas na papuri at paggalang. Muling isaalang-alang ang iyong mga ideya at plano sa hinaharap. Matutokso kang magsimula ng maaga ng mga bagong aktibidad, na maaaring hindi mabunga gaya ng inaasahan mo, kaya maging matyaga sa ngayon. Huwag masyadong makialam sa mga kritiko ng mga tao sa paligid mo, lalo na kung ito ay kapaki-pakinabang sa iyo, at kahit na hindi ka komportable tanggapin ito ng may pasasalamat. Kumilos ka lang, ikaw ay nasa landas patungo sa tagumpay. Huwag magsagawa ng anumang mga bagong aktibidad nang hindi sa ilalim ng impluwensya ng emosyon. Minsan ang iyong walang kabuluhang paggastos ay maaaring medyo hindi makontrol. Kailangang baguhin ang mga bagay, at hindi makatutulong ang pagbabaon ng iyong ulo sa buhangin. Tumanggi sa isang paglalakbay na magastos at makakabawas sa iyong ipon. Tinutulungan ka ng planetary energy sa pagsusuri ng iyong pag-unlad patungo sa ilang layunin. Huwag mag-overanalyze ng mga eksena at pag-uusap na umuusok sa iyong isipan mula sa nakaraan. Ipamahagi ng maayos ang iyong lakas upang maiwasan ang labis na karga. Ang susunod na ilang linggo ay tungkol sa pamilya ngayon na ang araw ay gumagalaw sa Gemini at sa iyong home zone. Ito ay isang magandang panahon upang malaman ang tungkol sa kasaysayan ng iyong pamilya at kung saan nanggaling ang iyong mga tao. Makakatulong ito sa iyo na malaman kung saan ka pupunta. Gamitin ang oras na ito para mag-host ng malalaking hapunan ng pamilya para matuto patungkol sa iyong mga mahal sa buhay at sa kanilang mga kasaysayan. Ito ay maaaring maging maliwanag. Kung gusto mong manalo sa iyong crush, magsimula sa pag-aaral ng kanilang love language nang si Venus ay nagsextiles kay Uranus. Malalaman mong madali mong maakit ang sinuman sa pamamagitan ng pagsasabi ng mga tamang salita. Magsaya ka, Pisces. Ang tahanan ay maaaring parang hindi gaanong ligtas na espasyo kapag ang araw ay nagkwadrado ng Saturn sa iyong tanda sa linggo. Ang iyong mga hangganan ay maaaring patuloy na itulak sa pamamagitan ng pakikialam sa mga miyembro ng pamilya na hindi makatanggap ng pahiwatig. Tumayo ka at ipaglaban ang iyong karapatan na umiral. Lucky color, olive green. Lucky number, 7 and 2. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kalimutan mag-like, share and subscribe upang suportahan ang ating channel at maging updated ka sa inyong horoscope. Isang paalala na ang general horoscope ay hindi angkop sa lahat, habang makakatulong na malaman ang inyong moon sign or rising sign upang maintindihan kung paano ang manifestation ng inyong kapalaran. Salamat sa panunood, hanggang sa muli, be blessed.